Hello everyone! Maglagay tayo ng 1/2 cup na cornstarch. Sasamahan natin ng 3/4 cup na asukal pero pwede kayong magdagdag, pwedeng magbawas at 1 cup na powdered milk. Maglagay din tayo ng konting asin at atin lang haluin. Ngayon naman ay ating sasamahan ng 5 cup na tubig. At habang inilalagay natin ang tubig, sabayan na rin natin ng paghalo. Haluin natin hanggang sa mawala yung mga lumps or sumamang mabuti yung ingredients natin dito sa ating tubig. Kaya naman, this is Bella, ang inyong kusinera ng YUdelmo's Kitchen. Kung bago ka sa channel na to, syempre, welcome na welcome ka. At kung dati ka naman, welcome back. Kaya naman, don't forget to subscribe, like and share, at pakihit mo na rin ang notification bell. Isama mo na yung all para lagi kang updated sa mga bagong upload. So ito, at ating hatiin, ilagay natin sa kawali yung kalahati. 2 flavor kasi po ang ating gagawin. Atin na pong isalang at aapuyan lang natin ng medium heat. At habang nakasalang, diretso po yung ating paghalo. Hihintayan lang natin na uminit siya ng konti or hintayin natin na magkaroon ng ganyang usok sa ibabaw. At isusunod naman natin ilagay ang vanilya. So 2 tablespoon po na vanilya yung ilalagay ko dito. Huwag na po nating hihintayin kumulo. Basta umusok lang ng konting ganyan, okay na. Ang panghalo po na ginagamit ko ay alternate ng wire whisk at spatula. So, ayan, continuous po yung paghalo natin hanggat nandito siya sa apoy. At again, hindi po kailangan na magbuo-buo. Kaya ang paghalo ay hindi natin pwedeng tigilan at ang apoy ay hindi rin po natin pwedeng lakasan. Basta nasa medium heat lang po yon, okay na. Napakabilis lang po nitong lutuin. Ngayon naman ay isusunod natin ang gulaman. Meron po ako ditong Mr. Hot gulaman na kulay puti. Ilagay lang po natin yan at ito, wire whisk po yung ginamit ko para hindi abutin ng pagbubuo-buo yung ating gulaman habang inilalagay. Continuous lang po yung paghalo natin hanggang sa sumama na itong ating gulaman powder sa ating mixture. At kapag ganito po na medyo malapot na ng konti, pwede na po ito. Aabutin lang po ng 5 minutes ang paghahalo natin dito simula sa mag-usok yung kanyang ibabaw or uminit po itong ating mixture. Ngayon naman ay isalin natin sa isang container. So ang ginamit ko po dito ay 7x7x2 na container. Pero kahit anong klase po, basta kakasya yung inyong lulutuin, okay na po yun kahit anong klaseng container ang inyong gamitin. Ayan, at atin lang pong ilagay sa isang tabi hanggang sa mabuo or hanggang sa lumamig. Pwede rin po nating ilagay sa refrigerator. Ngayon naman ay gagawin natin yung second layer. Ang flavor naman po na gagamitin natin dito ay Buko Pandan na Mr. Hot Gulaman. So hihintayin po natin ulit na uminit siya or umusok lang yung ibabaw. Same process lang din po kung paano natin ginawa yung first layer na vanilla flavor. At eto nga po, umuusok na yung ibabaw, mainit na siya. Ilagay na po natin ang isang sachet ng Mr. Hot Gulaman na Buko Pandan flavor. Gamitan po ulit natin ng wire whisk para sumama kaagad yung gulaman dito sa ating mixture at nang maiwasan ang pagbubuo-buo. Ayan, at ang pagluto po natin uli ay hanggang 5 minuto sa medium heat or hanggang sa medyo lumapot na po itong ating mixture. Kaya naman, tuloy-tuloy lang po ang ating paghalo. At kapag ganito na, okay na po ito. Ngayon naman ay atin ang ilagay sa ibabaw nitong vanilla flavor. At ang pagsasaling ko po, kung napapansin nyo, medyo hinarangan ko nung spatula sa ilalim para hindi masyadong malakas yung bagsak dito sa nauunang flavor para maiwasan din po yung pagkasira noong first layer. Ayan, at syempre atin muling papalamigin hanggang sa mag-set. So, iyan yung pong first layer natin is vanilla jelly milk pudding at ito naman pong second layer or yung taas ay Buko Pandan Jelly Milk Pudding. Kaya naman, ito na po at atin nang i-slice.
ilagay nyo lang po sa refrigerator para mas mabilis po yung paglamig. At ang size ng ating pag-slice po ay depende sa inyong gusto. So announcement po muli sa lahat ng supporters ng YUdelmo's Kitchen, ang atin pong parapol ay May 1st pero ang last palista day ay April 30, kaya pakicheck nyo po sa Facebook ang buong detalye. Kaya sa mga hindi pa po nakasubscribe, subscribe lang po, like and share at comment para makasali din po kayo sa mga parapol at giveaway ng YUdelmo's Kitchen. Kaya naman, tikman na natin itong ating panibagong dessert. At susunod naman po ang ating mga pa-shoutouts. Siyempre, nauna ang aking mentor Team Pasis. Mega love shoutout to you. Kaya sa mga gusto po ng mga pang-good vibes, subscribe lang po ang Team Pasis Vlogs. Ngayon naman ay si Mean Mojica para sa mga ulam na pang-probinsya, matipid na masustansya pa. Don't forget to subscribe, Mean Mojica. At syempre, kasama natin ang nag-iisang De Leon Daniel. Mega love shoutout to you. At mega love shoutout din po kay Miss Edita Maralit na lagi po talaga siyang nakasubaybay sa mga videos ng YUdelmo's Kitchen. At syempre, nandyan din si Marieta Llamas. Ayan, eto nang pa-shoutout sa iyo. Maraming salamat sa pagsubaybay mo sa YUdelmo's Kitchen. Siyempre, mega love shoutout din kay Orlenda Estayo. At mega love shoutout siyempre kay Joric Lozano ng Bacoor, Cavite na grabe pong makasuporta sa YUdelmo's Kitchen. Kaya naman, shoutout to you, Jeric. At siyempre, kay Miss Imelda Makito. Mega love shoutout to you po. Kaya naman, maraming salamat pong muli sa inyong lahat. Bye-bye at mag-ingat po tayo.